kanto ng Quezon City ngayong Pasko, maririnig ang masiglang tinig ng mga batang nangangaroling. May hawak na tansan, gata, at maliit na tambol. Sabay-sabay silang kumakanta ng mga awiting pamasko na may halong tuwa at kasiglahan. Sa kanilang ngiti at talo ng boses, para bang sumasayaw ang hangin sa saya. Ang simpleng pag-awit nila ay nagbibigay kulay, tinig at buhay sa bawat bahay na kanilang napapasyalan. Ang mga batang nangangaroling ay paalala na ang Pasko ay nasa puso, sa tuwa, pag-asa, at pagpapahagi ng pagmamahal kahit sa simpleng awit. Sa bawat kanto at pamilihan ng Quezon City tuwing Pasko, hindi mawawala ang bango ng lechonan at bibingkahan. Ang amoy ng bagong litong bibingka at puto-bumbong ay nagdadala ng alaala ng simbang gabi, tawanan at kwentuhan. Hindi lamang ito pagkain. Ito ay simbolo ng kasaganahan, pagkakaisa at tradisyon ng mga taga-QC. Ang bawat kagat ng bibingka at bawat hiwa ng lechon ay paalala na ang tunay na saya ng Pasko ay nasa pagbabahagi ng biyaya, pagmamahalan at pag-alala sa ating pinagmulan. Sa QC, na sa kabila ng pagbabago, buhay ang ating tradisyon at malasakit. Tulad ng mainit na bibingka at lechon, maghatid tayo ng init at ligaya upang maging makulay at masagana. Isa sa pinakamasayang larong Pinoy sa Quezon City, ang tuktok palayo tuwing Pasko ay mas lalo pang makulay. Puno ng tahuanan, iyawan at kantsawan. Habang ang nakadilim na kalahok ay hinahanap at hinahampas ang palayo tungkol sa present candy, laruan at pamaskong goodies. Higit pa sa laro, ito'y sagisag ng pagiging malikhain at patsaga ng mga taga-QC, kung saan bawat hampas ay sumasalamin sa sama-samang saya at diwa ng Pasko. Tulad ng tukong palayo, ang QC ay marunong magtsaga, magtiwala sa gabay ng kapwa, at magdiwang ng tagumpay na sama-sama.